Kanya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito tayo ulit sa Clark Safari and Adventure Park. So may bago tayong i-feature ngayon dito sa Clark Safari. Excited na akong ipakita sa inyo kung ano ba yung bagong activity na makikita dito sa Clark Safari. So later, papasok na tayo. Check natin guys kung ano ba yung pagkakaiba ng Clark Safari nung first time natin itong i-vlog. Dito sa kabilang side, ito na yung parking area nila. And then later, pupunta na tayo dun sa pinaka-entrance ng Clark Safari. Ito na mga kabalen, bali papunta na tayo sa mismong pinaka-harap ng Clark Safari or sa mismong entrance. And then sa kabilang side yan, makikita nyo may mga tables and chairs. And then syempre may mga stall na nagtitinda na ngayon. So before, wala pa itong mga to. Kasi nga, hindi pa naman open yung Clark Safari noon unang vlog natin. And then, may ibang part dito guys na pwede kayong mag picture taking. Eto siya. Alright. So yun, pwede kayong umakyat dito. And then yan, mag photo op. Lalo na yung mga kids. So eto na nga kabalen, may mga ibang area din na pwede kayong mag picture taking. So ito, photo op sa area na to. And then sa kabilang side, eto na yung na ticketing area nila o yung booth dito sa Clark Safari. So yung pinaka rate guys, same pa rin. Sa adult 499 pesos, sa kids 399 pesos, and then syempre sa 2 feet below free. Pagkatapos yung makabili ng ticket kabalen, so ito na yung pinaka entrance nila. Wow. So bibigyan nyo yung ano nyo dito, yung pinaka ticket, and then scan nila. One, two, three, smile. Ito na nga no kabalen, pupunta na tayo sa may petting zoo. So ito yung pinaka-entrance. So ayan, diretso lang kayo dito. At kasama na natin yung mga kapatid natin dito sa Pampanga. Hello ka sa vlog. Hi! Ayan, sila yung magpapakain ng mga pet dito sa Clark Safari. Kikita itong petting zoo dito sa may reptile kingdom nila. So malapit lang dito makikita na yung mga pet dito sa Clark Safari. So ayan, check natin. Nauna na yung mga kapatid natin sa petting zoo. Ayan, may mga rabbits. So sa part na to is may mga rabbits sila. So ayan sila guys. Wow, hindi shy type. And then dito sa kabila, yan, may mga tupa tayo kabalen. And then sa kabilang area, ito yung mga donkey and yung mga goat natin. Ito yung area kabalen na kung saan pwede kayong bumili ng grass, and then syempre yung feeds na papakain nyo sa mga animals na nandito sa petting zoo. So ito yung pinaka grass, and then itong pinaka feed. So yung pinaka bayad nila dito is separate siya dun sa binayaran nyo sa ticket. So yun, kung gusto nyo magpakain nga, bili lang kayo dito ng grass and then ng feeds. So ito na nga no kabalen, nakakuha na ng grass yung mga kapatid natin. So yan, yung grass guys pwede pakain sa mga goat, donkey, yan, mga tupa, tapos yung mga rabbit doon. So accept lang doon sa pinaka turkey natin. Ito naman yung area ng mga rabbit no kabalen. Yan, papakainin sila ng mga kapatid natin. Ayan siya guys.
So dito sa mga rabbit, pwede natin pakain yung grass and then yung feeds. So ito kabalin, yung area naman ng mga tupa or mga sheep. So ayan, papakainin na nila. So ito na nga kabalin yung area ng mga turkey or yung mga pabo. Halos magkakatabi lang naman sila. So ito yung rabbit, turkey, and then yung tupa or sheep, and then ito yung donkey. Then sa tabi ng donkey andun yung kambing or yung goat natin. So ito, papakainin na nila yung mga turkey. Yung last natin papakainin dito sa petting zoo ng Clark Safari, yung mga goat nila o yung mga kambing. Siguradong mag-enjoy yung mga kids dito sa Clark Safari sa petting zoo area nila. Yan. So yan, ninulit ko, meron silang goat or mga kambing. Ayan si baby. Ang cute. Ayan si baby, yan magpapakain. Baby! Siyempre kabalin, tatry din natin magpakain ng mga donkey. So yan. Ang lakas. Kamusta yung experience mo dito sa petting area ng Clark Safari? Okay lang po, masaya din po. Yan, first time mo magpakain na rabbit. Opo. And then yung mga ibang animals nila dito. Opo. So kayo, kamusta yung experience sa pagpapakain ng mga animals dito sa petting area? Masaya po. Ayos naman po. So first time nyo rin. Opo. December 8, galing na kayo dito pero wala pa tong petting area nila. Opo. Ngayon, bumalik sila kabalin para yan, may experience na magpakain ng mga rabbit, mga donkey, mga sheep, goat, and then yung mga turkey nila. Kakatapos lang natin dito sa may petting zoo na Clark Safari. Lilipat naman tayo dun sa mga statue nila na bagong bukas para sa gusto magpa-picture or mag-photoshoot, pwede doon. Ito na guys, dito tayo sa may area na kung saan pwede talaga kayong magpa-picture. So may mga photographer na rin dito sa loob ng Clark Safari. Kung gusto nyo magpa-print, 200 pesos. Dito sa area to, sa may photo op area, so yan, may mga photographer. Doon sa may entrance guys, may makikita rin kayong mga photographer. And then sa ibang area yan, naman sila, naka-scatter dito sa Clark Safari. So eto guys, last time na pumunta tayo dito sa Clark Safari, yan, wala pa silang baby crocodile. Pero ito si iguana, andyan na siya nung first time natin pumunta dito. So yan, kung gusto nyo mag-photo nga, so maraming area dito sa Clark Safari na pwede kayong magpa-picture with the animals. So eto na nga kabalan yung pinakita natin sa unang vlog natin dito sa Clark Safari. Hindi pa open itong Banwa restaurant nila. So sa ngayon may mga kiosk nang nagtitinda mismo dito sa loob ng Clark Safari. Eto sa may kabilang side, I think Tender Juicy, may buko house. And then dito sa kabila, foods, check natin guys. Ayun si Rason. Nakapesto dito yung Rason, halo-halo and palabok. So yun nga kabalin, dito sa Clark Safari may mga directory naman kayo makikita kung saan yung mga ibang area na pwede yung puktahan. So ayan, sa snake area, sa meerkat, bearcat, zebra horse, big cats, small cats, birds, restaurant. So ito na nga yung Banwa restaurant. Mag-restroom, so diretso lang dito. So per area guys, may makikita kayong mga quick trivia description ng every animal. So before na pumunta tayo dito, wala pa yung mga yon. So ito na nga kabalin, meron na silang restroom dito.
Ito naman yung area papasok sa Clark Sabana Safari. Yan. So dito sa area na to, malapit lang andun yung mga Instagrammable statue nila. Ito na nga kabalen yung car tunnel dito sa Clark Safari. So makikita nyo may car doon sa pinakataas. And then from here, ito na yung mga Clark Safari statue nila. So ito sa first area, makikita nyo yung tiger head. So dito sa mga Instagram worthy na statue nila dito sa Clark Safari, may mga waiting shed din naman sila. So dito sa kabilang part, ayan, mga monkeys. And then ito naman yung lion head. Wow. So ito yung eagle, medyo hindi pa siya tapos, pero I think nasa 90% na siya. Tapos kukulayan na lang. So ito naman yung hippopotamus ng Clark Safari. Yan. Gusto nyo magpa-picture, pwede. Then syempre may mga area na pwede kayong mag-rest. So ito yung yan. Si King Kong ba to, sir? So ito si King Kong. Ayan siya. Turn natin kay King Kong. So ito, may mother and child. Ano to? Monkey. Ayan. And then sa kabilang area, guys, yung rhinoceros. Ayan. Makikita nyo talagang nabiyak niya yung isang sasakyan. Wow. Kung dun sa kabila kabalan, makikita yun yung malaking ulo ni King Kong. So dito naman makikita nyo itong pinaka statue niya. Ito. Pagkatapos nyo dun sa mga Instagrammable statue nila dito sa Clark Safari, so may area dito na pwede kayong magpa-picture. So ito na yung pinaka view deck ng Clark Safari. So before, nung first time natin mag-vlog, wala pa to. So ayan na siya. Wow. So dito sa area, yan, makikita mo yung ibang part ng Clark, Pampanga. So ito na yung area kung saan tayo galing kanina. And then maglalakad ka doon from there papunta dito sa mga Instagrammable statue ng Clark Safari. So ito na nga yung pinaka view deck nila. Ito na nga kabalan yung pinaka true sight photography services ng mga nakita nating namimicture sa fair area dito sa Clark Safari. So pwede nyong tignan yung mga photos nyo dito. Ayan. Tapos sa bird. Yeah. Okay. Yan Meron din ata sa snake. Kung may mga photos kayong magaganda, pili lang kayo. And then ito na yung pinaka itsura mga photos. Yung artista kasi ito? Si Bianca Umali. So ayan, si Bianca Umali. Logo. May date and then syempre may logo ng mga Clark Safari. So ayun na nga kabalan, kakatapos lang natin ikutin yung Clark Safari. So kung gusto nyo panoorin yung part 1 natin, lalagay ko sa description para makita nyo guys lahat ng animals na nandito sa mismong Clark Safari and Adventure Park. So sa ngayon, pinaka-highlight ng pinaka-vlog natin guys yung petting area na kung saan nagpakain yung mga kapatid natin ng mga yan, rabbit, donkey,
goat, tapos may mga tupa, tapos yung mga turkey nila. Sinasyalan din natin kanina kabalen yung Instagrammable statue dito sa Clark Safari and Adventure Park. And then syempre guys, open na rin yung Banwa restaurant nila na kung saan pwede kayong kumain sa alfresco dining nila. And then sa pinaka-entrance may mga kiosk din naman na nagtitinda ng mga snacks and then mga refreshment drinks. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, huwag nyo kalimutang i-share ang video to para malaman ng ibang kabalen natin dyan na yan, open na yung petting area ng Clark Safari and Adventure Park. Till our next vlog, peace out.